Ayan, sir. Ayan, bigla shoutout sa inyo. Bakit parati na? Shoutout sa'yo, Kuya Mon! Ayun, bigla shoutout sa'yo dyan, Kuya Mon. Maraming salamat. King of Russia! Maraming shoutout sa'yo, King of Russia. Without you. Bakit ganito yung ano? Ayun, salamat po, King of Russia. Parang ganyan. You see me through. Ayan, may gala shoutout sa inyo dyan. When I'm with you. Love po, upload. Ayun, sige, King of Russia. Pipin natin. جديد من دانيت، حلي يومك بنكهة الكراميل اللذيذة.
Ayun, Miguel out shoutout. Ayun, update lang po tayo sa ating live kasi matagal tayo na nakapag-live. Ayun, Miguel shoutout dyan. Ayun, Miguel shoutout dyan sa 2 million viewers natin. Ayun, maraming salamat sa inyo dyan. Ayun, may nakapin po ako dyan guys, palablab naman natin. Ayan, Miguel shoutout ulit sa inyo. Ayun, shoutout sa aking mga ka-members dyan. Ayun. Ayan. Scarlett, tamsak. Ayun, bakit ganito nangyayari? Miguel shoutout sa Ma'am Scarlett. Ganito nangyayari sa akin. Hindi na siya buo yung tao. Ayun, Ma'am Scarlett, maraming salamat. Ayun, tamang update lang po tayo sa ating live. Kasi hindi tayo naka-live ng ilang araw. Kasi busy po tayo. Busy sa higa. Ah, di ba? Ayan. Yan ang music niya. Sakit sa tenga. Ayun, shoutout sa 2 million viewers natin dyan. Ayan, maraming salamat. Ayan guys, may nakapit pa ako. Palablab for upload video from Neurojan. Ayan, may shoutout sa iyo. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, tama music lang po tayo. Ayan, shoutout sa ating mga kaibigan dyan. Alam naman natin na busy pa yan. Ayan guys, kahit tamsak lang, sapat na yan. Ayan. Ay, tama pa music lang ako. Sabayan ko na rin mamaya, magkakanta-kanta din ako mamaya. Ayun. O, di ba? Tama, good vibes lang po tayo. Ay, maraming salamat sa parang mo dyan, Ma'am Scarlett. Time you met. Naman ano. Ayun, meron. Buti bumalik siya. Ayan, magandang shoutout ulit yata tayo rin eh.
Ayun. Yan, tatarinig mo yung shoutout sa amin ni Ma'am Scarlett. Yan, Tosok Founder. May shoutout ko sa Tosok Founder. Ayan, wala shoutout. Ayun. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa inyo dyan sa tatari ni Ma'am Scarlett. Ayan, mga shoutout sa lahat ng mga team Maliw-Maliw dyan. Ayan lang po guys, marami na naka-live. Hindi ko na alam kung sino pa naka-live. Ayan, mga shoutout sa naka-live natin dyan. Support kay Founder. Naka-live din yata si Founder. Ano ito guys, update lang po to sa akin kasi matagal na ako rin pag-live kasi Biyernes naman ngayon. Kasi wala namang pasok. Wala namang trabaho. Kauwi lang rin galing sa trabaho. Ayun guys, may nakapin po ako dyan. Ayun, maglablaban po tayo dyan. Ayan. Tamang update lang muna tayo. Kahit pamitsa-mitsa tayo mag-live. At least nakapag-live po tayo. Shoutout dyan sa aking mga members dyan. Kay Longgo Vlog, Los James Climax, sa Ma'am Richel, Ma'am Carmen, Ma'am Nelda, kay Maria Los Zale, Seven Bro Noel Nara, Team Hads. Kay Ma'am Scarlett. Ayun, kay Kuya Mong. Ayan,
Miguel Love, shoutout ulit sa inyo. Ayan guys, tamang music lang po tayo. Ayan, tama-tama patugtog lang hanggang kahit mga 2 hours lang po tayo. Ayan. Pero kung may mga bahay po kayo dyan guys, titikitan po natin yan. Kasi sayang din naman. Aba, napapatugtog po tayo habang po tayo nagpapatugtog. Ano ba kayo? Ay, gusto ko nga yan nga ako ng viewers eh. Ano ba? Okay lang yan. Pagod na sila. Ano naman guys, sa mundo ng YouTube. Kaya wag tayo magano. Sino lang gustong pumunta, yan, pasalamatan na lang natin. Ayaw nila pumunta, di wala tayo magawa. Kung hindi pumunta, hindi wag ka rin pumunta. Ano naman? Salita na naman yan. Di ba, Founder? You are listening to the music of Ayun, sa 5 million viewers natin, yung Miguel Love, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pagdalaw. Maraming salamat sa pagdalaw ni Falcon of Desert. And Justified Channel, Miguel Love, shoutout po sa iyo. Maraming salamat. Ay, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. And guys, shoutout sa lahat dyan. Shoutout sa lahat ng mga OFW, mapaland-based, mga Semis, Miguel Love, shoutout sa inyo. Tamsak! Ay, maraming salamat sa patamsak niyan. Ma'am, Justified Channel. Diba? Ayun, sa 4 million viewers natin dyan, okay na po yan. Masaya na ako dyan. Di ba? Ayan. Kahit sige lang. Shoutout sa mga team Mali-Mali dyan. Shoutout kay Ma'am Richelle. Ayan. Shoutout sa founder ng team Mali-Mali. Shoutout sa lahat ng mga team Mali-Mali. Ayan. Kina Ma'am Carmen, Ma'am Nilda. Ayan. Kay Ma'am Zamra. Ma'am Pais, Ma'am Ruby. Ma'am Scarlett. Lods James. Pre Lods Nelson Cablaze. Lods Banap Dulang. Bro Noel Naraha. Lods Zaldi Zeben. And Ma'am Teja. And Lods Nono. Ayan, sino pa ba? Lods kay Kuya Mon. Ayan. Ayan. Congrats kay Kuya Mon. Ayan, monetize na rin si Kuya Mon. Ayan, sa lahat nating mga kaibigan yan kay lahat ng team Mali-Mali ng mga kaibigan po natin. Miguel Love, shoutout po ulit sa inyo. Ay, Frelos, Forever Mine. Ayan, kay Los Francisco Di Arlo. Ayan, di po natin nasisalayan na sa Los Francisco Di Arlo. Ayan, sa mga kaibigan po. Sa team ko dyan, Team Binaliwali, Miguel Love, shoutout po sa inyo. Ayan, shoutout din yan kay Lods Burrs. Lods, no? Kay Madam K. Ayan, kay Ma'am Nets. Ayan, kay Miha Kazan. Ayun. Ayan, Miguel Love, shoutout ulit sa inyo sa mga team Binaliwali. Ayan, Miguel Love, shoutout ulit dyan sa lahat ng mga kaibigan natin. Ayan, kay Ma'am Scarlett. Maraming salamat sa BG nyo dyan. Kay Ma'am Marge, kay Ma'am Raps. Ayan, yung mga supportive natin kaibigan dyan sa mundo ng YouTube. Ayan guys, sometimes when we touch. Ayan, tamang good vibes lang po tayo. Ayan. Kasi bukas, Biyernes, ay, masarap. Pag Huwebes kasi guys, masarap. Kasi bukas, wala naman pasok Friday. Araw-araw naman walang pasok. Ay, sa mabuting palad, nakapasok din ako kami kanina. Sa isang linggo, nakapasok din ng mula nung Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes. Pagka-Huwebes, may pasok din kami. Ay, sa wakas. Ayan. Ano sa din kay Lods Oliver, ang ating kapilyedo na naka-live din. Pinaka-loyal sa lahat. Shoutout sa inyo dyan. Ayan, shoutout din dyan sa aking pamilya sa bansang Pilipinas. Ayan, talibabad kasi ako ngayon doon guys sa aking ina at sa aking ama.
Oo. Laging matatapos lang din mag-usap ng aking ina at aking ama. Yung importante niyan guys, kausap din natin yung ating magulang. Lagi para laging happy. Happy, happy. Yan. Ayan, siyempre, habang may signal pa. Pag wala ng signal, hindi natin sila makausap na. Boss man. Baby, paminawa, hiling akong pagkaha para di sa limutan. Diyan kita sa akong kapatid. Tama music na tayo. Di sa akong kasi-kasi. Baby, O kanima, ka aso-aso. Sarap sumayaw. Yan, masarap ang music. Yan guys, may nakapin po ko dyan. Pasapsakan naman natin. Boss man. Ayan, Miguel Love, shoutout dyan sa 4 million viewers natin. Miguel Love, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. May nakapin pa ko dyan guys. Pasamsakan man natin nakapin dyan. Boss man. Ayan, 4 million viewers natin dyan. Miguel Love, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat.
salamat sa 5 million viewers natin dyan. Maraming salamat. Ayun, bigla lang shoutout sa inyo. Sayaw pala tayo kasi wala namang view. Ayan mga lang, shoutout ulit dyan sa 5 million viewers natin. Maraming salamat. Ayan guys, pa-view na ba natin nakapin yan? King of Brosia. Ayan, tamsakan naman natin sa new upload niya dyan guys. Kaya mga premiere pa kayo, baba nyo yan. Nablawin po natin na yan. At mga update na po tayo kasi bukas araw na naman ng Biyernes. O, di ba? Pag Biyernes kasi guys, pahinga naman dito. Pahinga naman tayo ng isang araw. Diba? Ayan, tamsak naman kayo dyan guys. Tamsak kayo. Alam ko busy yung mga kung saan na pupunta yung kaibigan natin. Nagwatak-watak na yung taas. Nagwatak-watak na. Sinasabi ko sa inyo. Bot lang. Music na nga tayo. Tapos sabayan natin ng sayaw. Ayun. Ayan, naka-live din pala si Lods James Climax, ating kaibigan. Ayan, naka-live din pala si Lods James. Ayan. Siyempre si Lods James, siyempre maraming mga nag-iidolo niya kay Lods James Climax. Ayan. Shoutout din sa mga kaibigan natin na Margination dyan. Miguel, shoutout po sa inyo. Ayan. Neutral po kasi tayo, guys. Tamang neutral lang tayo. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo sa 5 million viewers natin dyan. O, 5 million viewers ko dyan. Ako yung dalawa dyan. Kaya huwag kayong mag-alala. Pagkatapos ng 2 hours, mag-ano din ako. Papahinga din ako. Ayan. Pag na-okay na lahat guys, mag-iikot na ako. Pag maikot-ikot na ako sa mga ibang community din. Ayan. Para hindi lang tayo ikot sa isang community. Ikot din tayo sa ibang community. Ayan. Para mas lalo tayong makilala. Huwag tayo maikot lang sa isa. Ano sinasabi nila? Yung pagkaibigan natin ay still dyan pa rin yan. Pagkaibigan, kaibigan talaga yan. Yan pa na yan. Diba? May shoutout ulit sa inyo dyan sa lahat. Miguel, shoutout. Alam ko dami naka-live ngayon. Mag-live na kayo. Nagsabay-sabay na tayo. Hindi naman yan kasi bawat isa naman may pupunta dyan. Pag walang pumunta, tingnan mo na. Pag ayaw nila pumunta, huwag nyo nang pilitin. Huwag na sumama yung loob nyo. Oo. Pagka ayaw pumunta, pabayaan nyo na. Ganon din. Pag ayaw pumunta sa'yo, huwag ka rin pumunta. Ano lang yun? Oo. Wala naman uso ngayon eh. Yan napapansin ko kasi ngayon. Kaya okay lang yan. Guys, magtitimpla muna ako ng chai para mas maganda yung yaw-yaw natin mamaya. Kasi mamaya, mga after 1 minute, 1 hour, kakanta na po tayo. Ano ko kayo ng isang awitin kahit ako'y, kahit maraming CPR yan. Di balik, kaliwale.
Yan, ilapit natin yung mukha natin para makita. Iba kasi lumalayo sa camera eh. Ako, ilapit natin yung mukha natin dyan para mas marami. Shout out dyan sa 5 million, 5 thumbs up ko dyan. Ayan, okay na yan. 5 is to 5. 5 times 5, 25. 5 plus 5, 10. Okay na yan. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Kahit konti lang po kayo. Ayan. Ayan, founder, nag-live ka rin pala. Yan, shout out sa founder. Okay lang yan, founder. And pahinga ka muna, founder, dyan. Okay lang naman ako, founder. Sanay ka naman sa 2, 3. Paras lang naman tayo. Sanay din ako sa 5, 4, o 2 viewers. Okay na yan sa akin, founder. Scarlet Vlog, ayan. Kasi uso ngayon, founder, pag hindi ka pumunta, hindi na sila pupunta. Bawian na lang. Matirang matibay na lang ngayon, oy. Matirang matibay. Matirang matibay. Matirang matibay na lang tayo, guys. Oo. Yan. Siyempre, guys, may mga obligasyon din po tayo kanya-kanya. Bawat isa po may obligasyon din po tayo. Iniwanan niya ako ng Bonzo. Ayun. May mga obligasyon yan. Alam mo naman yan, founder. Yung mga trabaho nating mga kaibigan ay sa loob ng bahay. Hindi tulad natin na sa pagkahapon na medyo pahinga na. O, kaya tayo na lang na umintindi dyan. Yan naman nakasimple yan. Okay lang, Lods. Ayan, okay lang yan. Founder, wag mo sama yung loob mo. Masama ba loob mo? Ganun talaga yun. Ay, Kuya Mon, mga shout out sa inyo dyan. Maraming salamat. Siyempre, mga kaibigan natin dito, halos lahat ay mga sa loob ng bahay din yung mga trabaho. Kaya sa intindihin na lang natin kung hindi makapunta. Ate Scarlett, mga loud shout out ako. Masaya na ako kahit 5 lang. O 4 kami dito. Okay na po ako dyan. Tuwang-tuwa na pa ako dyan. Ayan. Kuya Oliver, yahoo! May matinhanga din marami talagang pupunta. Kung mas marami, di mas maganda. Pero kung wala, di okay lang din. Ayan. Ba't ka nagluluko yung aking YouTube? Ayan. Ay, wala pa kasi, founder. Medyo, may tinatamad kasi ako ngayon eh. Oo. Meow, may galad, shout out. Sabi ni Ma'am Scarlett. Ay, medyo tinatamad-tamad ako ngayon mag-YouTube. Kasi may naasikaso din kasi ako, hindi ako makapokus mag-YouTube. Oo. May nauna kasi, may priority kasi ako ngayon. Kaya hindi ko na ako makapag-YouTube. Pa-YouTube lang, paminsan-minsan. Nag-update kasi ako araw-araw doon. Kaya ganon lang yan, guys. Ako, nasira kanina, tinambayan ko lang ng 2, na 0. Oo, kaya ako dyan, nakatambay ako dyan, founder. Kaya hindi ako masisiro. Ganon talaga, kasi busy din yung bawat isa. Kaya tayo namin intindi. Oo. Pagka hindi na kaya, hindi pahinga muna. Tapos sunod naman. Siyempre hindi naman tayo, founder. Mga maliliit na naman tayo na YouTuber. Gusto mo talagang... Ayan, tambayan kita, Lods. Ayan, sige. Tambayan yung parinti. Anong parintihan na ito na. Bagol mo ang kuli mo. May bagol mo ang kuli. Alin yung bra. Tambayan ti darwa kay nakatambay manakin nga darwa dyan kara. Ayan, Kuya Mon, maraming salamat. Ayan, congrats ulit kay Kuya Mon. Masipag nating kuya yan sa Kuya Mon. Ayan, Kuya Mon, tinigil ko na rin yung pag-play sa'yo kasi monetize ka naman Ayan, si Ma'am Debbie kasi naman ngayon ang piniplay ko kasi nga may kunti pa siyang kulang. Ayan, maraming salamat din sa team influencer na nag-wave kay Kuya Mon. Ayan, maraming salamat kasi siyempre medyo matagal-tagal pa yung pag-wave. At least ay nakita nila rin yung kasipagan ni Kuya Mon. Diba? Ganti guys, pag supportive ka sa lahat ng bagay, marami rin nagsusupport sa'yo. Pero kung matampuhin kayo, walang mangyari sa'yo. Ayan po, Connie Oliver, mag-loud shout out sa'yo. Ayan, maraming salamat din. Sunod na rin natin na mag-monetize siguro dyan si Ma'am Debbie. Malapit na rin. Parang konti niya lang kanina yun. 60. Di ba? Monetize na rin. Ayan, congrats sa mga monetize na. Ayan, sumunod kay Kuya Mon. Ayan, pahinga muna tayo para magpahinga naman yung computer natin sa founder. Ay, pagod kaya mag-play. Ayan, 2 tambay ko sa iyo, Lods. Ayan, maraming salamat sa iyo, founder.
sarap ah. Sabay mo lang dyan. Kasi after 2 hours mamaya magkakanta naman ako dito, oy. Akala nyo lang ah. Kiki Martin! Miguel shoutout sa ni Ma'am Scarlett. Oh, Kiki, ano sabi ni Ma'am Scarlett? Nag-ano na naman yung typing niyan. Mali naman yung typing niya. Ayun, Miguel shoutout ulit sa inyo dyan. Ayun, tawa-tawa siya. Tawa siya sa tinatype niya. Ayan, 7 million viewers natin yan. Miguel shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan guys, po nakapin pa ko yung mga premiere pa ko dyan. Ipa-view nyo yung mga ano nyo. I-view nyo. Ayan, maraming salamat dyan sa 7 million viewers natin. Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Mafalan base man yan. Miss Miguel, shoutout ulit sa inyo. Mas okay pa nga dito. Ayan, Kiki Martin, sabi ni Ma'am Scarlett. Ano yung founder sa dito pa lang? Ayan, nataga. Sagat mo ka, nagaw sa ibang. Ay, timo. Ibot-ibot man timo. Ay, barte. Walang marites. Uso na marites. Sabong niya, marites. Mga marites nga masira lang yun ng ano mo. Ay, marites. Siyempre, happy ka sa iyong love life. Happy ka, founder, sa iyong mga buhay pag-ibig. Ha? Founder? Kumusta na yung ano mo, founder? Kumusta na yung buhay pag-ibig dyan? Okay lang ba? Madami yung mga malalabs mo, founder. Short video host. Ayan, sige ma'am, Scarlett. Pin natin kasi nakapin naman kanyang kay Rosyan. Ayan, ayan, pin naman natin. Replace pin. So, balita ko, founder. Madamo ang mga babae ka lagasi mo. Iba basta mga Garcia apelido. Ayan guys, may nakapin ako dyan. Short video po ni Ma'am Scarlett. Pasaward naman natin, pa-view naman natin guys yung short video. Short video! Maraming salamat. Ayan. Bakit kaya ganun ang ano ko? Ang aking ano, hindi ko makita masyado yung ano. Ayan, 6 million viewers natin yan. Maraming salamat ulit sa inyo sa pabiji-biji nyo dyan. Ayan, sa sa ating mga kababaihan dyan at sa ating mga kalalakihan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, Kiki Martin, nakapin, silipin mo. Ayun, silipin mo daw yung nakapin na yung Kiki Martin. Ayun ako, may Kiki at saka Coco. Dance Scarlett, sana all supportive. Ayun, sabi ni founder, supportive. Ay, supportive. Sana all supportive. O, diba? Lahat naman yan guys, supportive. Kasi may mga trabaho naman kasi yan. Minsan kasi, may time talaga. Aminin man natin sa may time talaga. Minsan kasi tinatamad ka rin kasi minsan. Oo, tao lang tayo. Tinatamad din tayo. Makina nga. Paano papagod? Siyempre, hindi natin minsan magpahinga. Ano naman yung puro, ano? Araw-araw na lang ba? Pahinga naman isang araw. Parang ano kasi yan? Parang tulad ng ulam yan. Ay, pag lagi na lang adobo, gusto mo rin makatikim ng apritada. Diba, founder? Ayan, Kuya Mon, maraming salamat sa iyo dyan. Maraming salamat sa pamilya. Ayan, congratulations kay Kuya Mong. Ayan, Kuya Mon, sipagan mo pa, Kuya Mong, para maabot mo yung $10 para sa iyong ano. Ay, Ma'am Scarlett, yata nisin na yung kanyang ano, na kanyang AdSense. Ayan. Kasi si-send yan, mag-message sa iyo yan. Na-send niya. Ayan, 1 month yan, yata 1 month. Sa akin, di pa kasi dumating. Pagkapangalawang send ako, iwan ko bakit niya makarating malayo ba yung Iloilo? Ay, nako. O baka tinatamad lang kasi yung kapatid ko sa Milip. Doon, So nakita ko kay Lods Haji, kay Lods OG. Dumating na rin yung pin niya, nakita ko si Pinos niya sa Facebook. Naunang mamonetize sa akin yun, si Lods OG. Ngayon na rin dumating sa kanya. Sige Kuya Mon, kamusta na lang dyan kala Ate May, kala Kuya Andrew, sa lahat ng mga kapatiran natin niya. Kuya Falcon, Thursday kasi, ang anong ko Thursday kasi yung gawain nyo dyan. Sige, bukas ka rin, mag-church din ako bukas. Ay start ng gawain namin bukas, alas 10 din bukas ng umaga. Yan, maraming salamat sa iyo, Kuya Mon. Maraming salamat. Kahit kunting views, igala ko yan. Ayun, sige, founder, igala mo ng founder. Kasi alam ko naman, malapitin ka naman sa mga girls.
Malakas naman yung ano mo, yung burn appeal mo sa mga babae. Diba? Ay ko sa list mo, Kiki Martin. O, sabi ni Ma'am Scarlett, Kiki. Bye muna sa lahat. Ayun, Kuya Mon. Maraming salamat ulit sa'yo, Kuya Mon. Ayan, congrats sa'yo sa aking yan, kapatid na Kuya Mon. Ayan, sa kanyang kasipagan. Ayan, nabot na rin kanyang monetization. Ayan, yun na lang. Sipagan na lang ulit ng live para maabot yung $10, Kuya Mon. Ayan, para masinay yung AdSense. Ayan. Ayan, mga shoutout ulit. Maraming salamat sa'yo ulit, Kuya Mon. At kay Founder. Ayan, lagi ako sa list mo, Kiki Martin. Sabi ni Ma'am Scar. Ako yung bunganga ko. Sige guys, pag tuloy-tuloy na magsalita yan, hindi na maguntat, tigil yan. Oy! Talo pa nito si Maria. Si Mayang? Talo yun si Mayang. Si Mayang, di ba? Si Mayang, iba din si Mayang. May admire si Papa. Si Papa. Di ba? Iba din si Maria. Si Maria 143. Ay, hindi ko. Iba din, malakas din yung 6 ni Mayang. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat sa pa-BG-BG mo dyan, Ma'am Scarlett. Ito sa'yo, Ma'am Scarlett, kasi masipag ang pa-BG-BG dyan. Ganito! O, diba? O, ano Founder? Ayan, may shoutout ulit sa inyo dyan sa 6 million viewers natin. Ayan, maraming salamat sa ulit sa iyo, Kuya Mon. Coco Martin, ayan, anong, ano nyo guys, kapag kayo nagtutugtog, kapag kayo napapagod. Kaya may mga kwento kayo dyan, hindi lang kasi kayo makakyat. Kasi guys, wala talaga akong hindi ako makapag-stream yard. Kasi yung aking data ay unlimited lang po. Unlimited po siya sa YouTube lang. May 20 GB siya, nauna na uubos yon. Ay, hindi ako makapag-stream. Naka-stream yard ako isang beses lang yata yan. Tapos wala na, naubos na. Oh. Ito lang dati na limited yon. Pero ngayon, wala na. Okay lang yan. Oo. Para masanay din tayo, mahanas din pananalita natin sa taas. O, di ba? New member. Ay, ano lumabas? Ay, sorry. Ano ba yan? Ano ba yung pindot natin? Well, masarap mag-disco pag sa probinsya ka. Yun, malapit na yung mga pesta-pesta ngayon. Oo, sanayin mo rin mag-isa Founder. Ikaw sa taas, sanayin mo mag-yaw-yaw. Mag-yaw-yaw kasi sa taas, Founder. Eh. Hindi mo ko ginagaya ang lakas ng busis nyo. Layo naman ang busis mo. Batihan sa dalom daw sa tunga kasi mo sa lupa. May magambal yaman. Ay, yun man yung mga baba. Lapit na baba mo. Wapo. Ako miskan kahit walang tao, basta malakas na yung boses. Kaya bihira akong masipyar, malaki yung boses ko sa kanta eh. Diba? Sabi siguro ni Lolo, hindi mo na natin isinto kanya. Ako, hindi ko na isin sa kanya yung AdSense niya kasi laki naman boses nito eh. Dahil tuwad lang tawag taan imo sama. Ano inang galabaw nga daw liso sang kakao. Inday bita lang tawag taan imong kita. Ano inang Ayon, ano inang galabaw? Oh, di na ako mag-asa sa kanila. Hindi naman sa ganun. Siyempre, pagka medyo busy din naman, Founder, support din natin. Shout out sa iyo, Ma'am Rachel Evangelista, ang ating nag-iisang DJ ng Quiet ng 88.8 Quiet Station. Di ba? Ano na sila kung kay Founder, kung ikaw lang mag-isa, mas kagaman ng tingog mo, bigay na dito kabati. Gawin na hotik mo man sa mga buli. Oo. Sa sunod, hindi ka na mag-stream yard, mag-direct ka na lang. Di ba? Di ba Ma'am Rachel? Ay kung siya maghambal, hindi man siya mabatian, kay tama hinay, sang iya nga tingog, Ay, nasa harang pa pala.
Marinig siya ng sabi ko. Ayan. Sige, maraming salamat sa paharang mo niyo, Ma'am Richel. Haba ng harang, skip mo na yan, Ma'am Richel. Skip mo na yan. Skip mo na yan. Nga puti, nga daula mo di. Ayan, sige, Ma'am Richel, tambay ka lang muna dyan. Tambay ka lang muna. Maraming salamat sa patambay mo till the end. Ayan. Oo, Lods, mag-direct na ako. Diyan ka lang magtambay. Kay ikaw ang, kung di, dire ka magtambay sa akon nga live. Kasadya, dire ya. Oo, Lods, mag-direct na lang ako. Oo, direct ka na lang. Para masanay ka mag-direct. Uy, tapos mapakita ka naman, founder. Kagwapo sa imo, ano nga plastada, man. Gwapo ya sa imo, ya, founder, ya. Adlo ka mapakita para makita. Kung gusto mo na sa messenger ka lang, imo yung kita. Pero may man. Diba, Ma'am Richel? 5 minutes dito muna. Tagal naman yung 5 minutes. Skip mo na yung Ma'am Richel. Ayan, shout out sa inyo dyan sa 6 million viewers natin dyan. Ayan, shout out dyan kay Ma'am Nelda, kay Ma'am Carmen, ang pinaka-supportive ng mga magkapatid. Ayan, lahat naman ng Team Mali-Mali supportive yung mga kaibigan natin. Lahat yan man ang mga supportive yan. Uy. Diba? Ayan. Tapusin ko na lang 2 set ng mag-direct na ako. Yan, sige, mag-direct ka na lang ng live stream. Kung wala man lang, di mag-direct ka na lang para ikaw lang mag-isa mag-yaw-yaw, para mag-ano ka man, ikaw lang mag-isa magsalita, mag-isa. Ako mas gusto ko sana mag-StreamYard kasi mas maganda rin may StreamYard. Kaya masaya ang kwentuhan sa taas. So lang, wala tayong StreamYard na kasi. Pero direct na lang tayo. Medyo nga ngayon, okay na internet ko. Dati napuputol pa yun. Medyo malakas na siya. Panlaban na siya. This is the mix of DJ Gibbs. This is the mix of DJ Gibbs. Mga founder para masaya naman. This is the mix of DJ Gibbs. Oh, di ba? Ay, nako. Kapag ka ikaw yung founder, para masaya din yung live mo. Kasi ikaw lang mag-isa, at least masaya. Sayawan na! Oh, di ba? Ayan, shout out yan sa 7 million viewers natin. Sayaw tayo mo masaya, guys. Tingnan mo, naka 1 hour na ako. Ay, nako. Ayan, tambay till end work mode. Ayan, damo. Kaya salamat sa imo, Richard. Kaya salamat sa imo, Richard. Dapat tambay mo, dira. Ay, nako. Amo ni Ma'am Richard, nambalang ko si Coco Martin. Ay, mambot eh, Coco Martin.
Aberte makahinay sang iyang tingog kung mag-live ni mabatian sang iban. Sige Ma'am Ritzel, madamo nga salamat sa patambay mo dyan. Tell mo, work mode mo na. At ako yung mga 2 hours na naman to. Mag-end ako. Ay. Ayan. Shoutout dyan sa 7 million viewers natin. Ayun guys, pa-view naman nakapin ni Ma'am Scarlett. Ma'am Scarlett Love. Pwede si Ma'am Scarlett. Akin na ng ano niya, ng bahay niya, 1,580 na sa kanya. Unahan pa ako. Aba. Maraming love shoutout ulit dyan sa mga kaibigan natin, sa lahat ng mga team Maliw-Maliw, ayan, Mardi Nation, team Good Vibes, at saka sa aking team ng team Binaliwala. Diba? Meron akong GC guys. Ayan, meron akong GZ. Ayan. Siya lang at ako. Ayan, dalawa lang kami. Sabi ko sa inyo. Siya lang at ako. Kaya pa nag-away kami, dalawa lang rin kami. Ano, sasali doon eh. Kumari kayo ng GC ninyo. Siya lang at ako. Ayan, mga love, shoutout ulit dyan sa 7 million viewers natin. Maraming salamat sa pag-BG nyo dyan. Thank you so much. Thank you so much kay Coco Martin, aking apelyido na pinakagwapo. Mahinahon. Minsan medyo dramatista. Siyempre guys, ang dramatista, kalaban ng taga-Bacolod na saya. Ang damo nga dramatista dila sa Bacolod nung DYHP. Ako yata kay Lilo, kung amo niya balita. Ay Lodge Oliver, kay Lodge Founder Oliveria, mga dramatista ng tayo sa Bacolod. Kita mo isa ka drama siya. Kasi nga ay delete ko rin yung channel ko, hindi na ko mag-YouTube. Mas kita mo, live man siya. Masensya na kayo guys, hindi makaintindi ng salita ng Ilonggo, makaintindi dyan. Ayan. Ano daw? Ingay na founder. Diba? Balaan nyo guys, ang Bacolod City, damo na mga dramatista. Maraming mga mahilig sa drama. Pero yung Iloilo, mga balita na yung hilig nila. Balita. Mga drama niya. Mga Once There Was a Love. Mga muna sa mga. Butian mo. Salud din mga Ilonggo. Mga Ilonggo na lang ta. Ang mga Tagalog na ni Kanjindi, ang bala ka mo kay translate na ni Panda, ni Coco Martin, mas dalom. Siling ni Nubi Guaso. Basta radyo, bombo. Ayan, masipian tayo mumurad dito. Ayan, ikaw siya tatuloy dyan sa si Glenn William Jordan. Ayan, tawang good vibes lang po tayo. Tuyang dito ni Lods. Oo, pero may ko nagkamamati. Sang una, sang tuyang. Tuyang Amerikan niya. Malaki ko na yan. Pimpa ko ng paborito ko na si Ate, bala. Oo, si Ate. Ay, namin si Ate mamatian. Ang ilig na si Ate na sa Tismis, man. Tuyang Amerikan niya, tapos may ara ba na Pundurilya. Dugay-dugay na yung tuyang ermitan niya. Mong pinapila na nakatuig yung tuyang ermitan niya. Sus, Oo. Sa una, nagpamati pa ko sina kay Ilonggo na ko. Ayan guys, pasensya na sa mga dyan, sa mga hindi makatindi ng Ilonggo. Pasensya na kayo. Salita mo na ako ng Ilonggo, okay lang. Ano ang ambal ni Ate Lods? Ang ambal ni Ate Siling niya. Nilipat na ako, pero damo ko si Tuyang. Ito ko na si Tuyang niya. Alas 3 na sa una sa hapon mo, Tuyang imitan niya. Pagka mahina ang battery isang radyo, ginapukpok mo sa isang parang dunot-dunot bla, tapos matunog naman sa liwat. 8 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo. Sensya na kayo guys, salita man ako ng Ilonggo kahit 5 minutes lang, ha? Kasi dito yung aking kababayan taga Bacolod ayan, smile, Emily Jokson, tamsakos. Ayan man ako na si Ma'am Emily Ilonggo manisa mo. Ma'am Emily, kaabot ka sa una sang batiaman sa ng drama nga tuyang ermitan niya. Ay, amo na among paborito sa una. Mas may ara pa da, Once There Was a Love. Kung sa diin ka man, panamduma lang nga maisa.
Tinuga. Nagahigugma sang imo sang tampad. Nga pamati lang ko sa imo. Os ka kadlaw ko mo. Oo, yos. Wala mo na mamimili ang drama nga nga One There Was a Love. Apang dumduman lang nga may isa ka tinuga. Nga nagahigugma sa imo sang tampad. Ayun, sabi ni Ate Albina, kumusta na kami? Tagoy. Ay, si Tagoy. Amo na permin si gaaway si Tagoy. Kag si Albina. Tungo na si Albina. Ang tawag niya na kay Albina, niya, barikuson. Bala. Tapos si Tagoy, buklan na saya. Ay, naku, ang buhay sa probinsya. Pero masaya yung ano dati. Shout out dyan sa mga hindi nakatindi ng Ilonggo. May Ilonggo ka na guys, kung 20 minutes lang. Pwede. Ay, ari di si ari di si Coco Martin kag si Smile Emily Ma'am Jokson. Pag-araman na si Ma'am Litchel kapag biji-biji na. Istorya lang kami di ka, no? Istorya sa Iloilo. Bla, kay bala mo hilig kami sa mga drama sa una mo. Oo. Mga Once There Was a Love, hindi kita malipatan niya mga tinaga ni palumduma lang. Maisa ka na. Gugma sa imo sa tampad. Amin na igugma si mo sa tampad. Si Oliver na sa si Migo Oliver. Aman na si Migo Oliver magugma. Tampad na saya. Oo, Buklan. Si Buklan. Si Barikoson. Ay, nako. Ang tawa natin, saya natin. Huwag natin palitan. Mantiling masaya. Palitan to. Sabi ko, si Maria Labo. Ay, grabe mo na sa una, Ma'am Emily, ang istorya ni Maria Labo. Abi mo lang. Oo. Pagka sikat-sikat sa una ni Maria Labo, wala nang kagwa taos balay. Istorya ko no sa una ni Maria Labo, siling niya, halin na sa abroad, man tuod man na sang halin sa kuno sang abroad sa una si Maria Labo. Tapos may amo na sa kuno mo. Ba't yun sin din nga lugar kuno, tuod man na. Tuod na guro eh. Si Maria Labo, may labo to sa ano ito na yung tawag siyang Maria Labo. Yung labo sa kuno sang iyang bana. Ayun, bot. Kalitapos, kalimutan man. Pero sabang baliktad na, yung mga babae na sa mga panglabo. Babae na sa mga pamuno. Kasadya lang sa probinsya, no? Dili ko sa una sang drama, kaya bala mas una, wala pa man uso ang mga radyo sa una. Wala pa na mga telebisyon, drama sa una uso-uso. Yung mga spaldon sa una, ingaw magkarat. Meow! Batian mo na pounder. Spaldon. Ang ano pa, may ara pa pounder sa una nung biyanong. Ay sa una, sang buhay pa si ano na siya mo, sinong biyanong, si ano na sa dramasista, si ayan pala guys, balikan ko yung didikit. Ayan guys, ipipin ko yung bahay ni Ma'am Emily. Yung ano naman kayo kay Ma'am Scarlett yan guys. Ako nakadikit na ako kay Ma'am. Ang kasama nagkwentuhan tayo, pasilip naman, pa-view naman, pasilip pa, dikita naman natin si Ma'am Emily. Ayan si Ma'am Emily po, yung kamabayan din po yan. Si Emily, Ma'am Jokson. Ayan, bigla shoutout sa inyo dyan. Palablam naman. Ayan, saka nakapin. Ayan guys. Founder, baka pwede man namang alalayan sa Ma'am Emily kahit dalawa lang. Damihan lang. Dikit na ako sa imo. So, Ma'am Emily, dugay na dikit na mo. Ako yung dikit man sa imo, Ma'am Emily. Kamusta ka na, Ma'am Emily? Ayan, kung batihan niyo sa una drama nga nung biyanong, si Jewel, ano to mo, ang dramatista, si Jewel McDowell. Amo to sa unang pangalan niya. Ayan, dikit na ako sa imo, host. Ayan, maraming salamat. Ayun, view ko nga, Ma'am Emily. Baka hindi pa ako nakadikit dito. Sa bahay mo. Be?
Para sa Ma'am Emily, nakadikit na ako sa'yo lahat. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Pasupport naman natin si Ma'am Emily. Smile Emily Hoxon. Ayan, Hoxon pala yan. Ayun, naka 1 hour na ako. Ayun, may galaw shoutout sa lahat ng mga nakasupport dyan sa 6 million viewers natin. Maraming salamat sa patuloy na pag-support kay Falcon of Desert. Ayun, may galaw shoutout sa aking mga kababayan ng mga Ilonggo dira. Mayong gabi sa inyo tanan diha, mayong gabi sa inyo dira. Ayun, kung sa karaya pa, mayan, nga gabi igid ka ninyo dyan nga tanan. Ayan, Dan sa nakapin. Ayun, maraming salamat sa iyo, founder. Support mo naman si Ma'am Emily Hoxon. Ayun, kababayan po natin. Isang lingwahe po natin. Isa po ang ating pinanggalingan. Region 6 po tayo. Ayan, Miguel Jota ulit dyan sa 7 million viewers natin. Ayan guys, may nakapin pa ko. Padablab naman kay Ma'am Emily Hoxon. Ayan, Ma'am Merchal, maraming salamat din dyan sa BG mo dyan. Till N. This is the mix of DJ Gibbs. Ayan, Coco Martin, OTW sa bahay mo. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Emily. Yan si Coco Martin, maraming mga ano yan. Pero wag mo lang dumihan. Lods Coco. Ayan, maraming mga lagay. Supportive yan si Coco Martin. Ayan, si Lods Oliver G Channel. Ayan, supportive yan. Type mo lang yung Oliver dyan, Lods, sa labas yung channel mo. Hindi kaya Falcon. Ayan, type nyo lang yung Falcon yan, guys. Yung mga main yung dala nyo, nalabas yung main channel. Sa'yo pa, founder, pwede mo type Oliver, nalabas na yung pangalan mo dyan. Ayan, mga shoutout ulit dyan. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan. Ay. Maraming salamat sa 8 million viewers natin sa PaBGB dyan. Ayan. This is the mix of DJ Boss Mine. Ayun, saot. Tuluhos. Ay! Ayun ko. Ayun, saot. Tuduhi. Ayan, 9 million viewers natin niya. Maraming salamat sa inyo sa pabidyo. Ayun guys, may nakapin pa ko. Pa-support naman natin sa nakapin dyan.
Huwag na kayo mulambot yan. Ay, mga kabalo ko mga Ilonggo. Ay, sus! Sambot! Alam sa inyo. Ayun, sino yung mga mili? Sao, todo, hos. Sautan, todo. Di ba, Pounder? Ayun, sandali, host. Pag-uwitin ko muna yung nakapin. Ayun, maraming salamat sa iyo, Pounder. Pounder, pag sinayawan mo yan, masipag mo dikit yan. Di ba, Pounder? Mga Pounder na mga pinakaloyal na mga lalaki sa Negros. Negros na si Pounder mo. Bala mo tagano na sa taga-Bacolod na sa mga tao na, mga dramatista, mga tao na yan. Mga radyo sa 10 million viewers natin dyan. Sa ilas, mag-waiting ko muna yung nakapin. Maraming salamat sa iyo, Lilit Pounder. Sa 10 million viewers natin dyan, sa 8 million viewers natin. Maraming salamat sa inyo dyan sa support, guys. Ayan. Tamang good vibes lang po tayo. Ayan, wag po tayo magtarim ng sama ng loob. Ayan. Tangan po natin yung hatred. Anong tawag yan? Yung sama ng loob. Ano ba English ng sama ng loob? Comment B sa galom. Sama ng loob. No hearts feelings. Ayun daw sa pag-aaral, guys, mas mahaba yung buhay ng tao na palatawa. Diba? Yung tao lagi nakatawa. Mahaba daw yung buhay niya. Totoo kaya yan? Totoo na yan? Ayan, ba't yaman na Pounder? Ikaw lang gid ang palanggaon ko? Ay, sus nano, kayo mo yung mangita ka pa sang iban. Ikaw lang yung palanggaon, wala na sang iban, di ba Mamili Hokson? Dan Coco Martin, sa main mo yung bakas ko, main ko yun. Ayan. Sige, maraming salamat sa inyo sa Blakay. Mamimili nakadikit na ako lahat dyan. Sinong pumasok sa akin, ayudahan ko rin yan si Ma'am Emily Hokson, yung ating kababayan, isang lingguhay, taga Western Visayas. Di ba? Magmahal lang kayo ng mga taga Bacolod, tulad ni Coco Fountain. Ay, mga loyal yan. Pero minsan nahihilaw din ako kay Coco Martin sa akin kay Pounder. Dami kumatawag sa kanya na my loves. Bad din. Bot na lang ako nung namatabo sa kabuhay natin siya. Kung dami ko tawag sa imo nga my loves. Wala na tayo sinesa. Tadlos. Diba? Pounder magbago-bago. Baguhan naman ba mo ng style be? Isli naman ang imong style be. Medyo drama nga may aksyon bala. isa lang mahal ko los, di ba? Di ba, Ma'am Emily? Nagreklamo sa isa lang ko na mahal. Doon na sa. Tawagin ba na siguro? Kahit balaan mo yung mga Garcia loyal naman. Kaya balaan mo, Ma'am Emily Garcia. Para sa may apelido na ni Pounder. Ngayon, Oliver G. Channel. Oliver na sa mo, Oliver Garcia. Di ba? Ang apelido niya. Oliver G. Oliver Garcia na siya mamili. Mga loyal at saka mga loyal. Boss Mark. Ayan, magsayawan, magtugtugan kayo dyan sa taas. Isa lang ang mahal ko. Di ba? Isa lang ang mahal daw ni Ma'am Emily Hokson din. Ayun, maraming salamat. Ako lang, isa din yung minamahal ko. Ay, marami pala akong minamahal. Siyempre, marami tayong minamahal, guys. Ayun, totoo dyan. Ayan, magala shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat sa iyo, ma'am. Ayan, guys, may nakapin pa ko. Please support naman natin si Ma'am Emily. Ma'am Smile, Emily Hokson. Ang ating kaibigan na kababayan, ka-region. Ayan, Region 6 po kasi kami, guys. Ayan. Ayan, Pounder, napag-wait mo na si Ma'am Emily Hokson. Ayan. Ayan,
maraming salamat dyan sa pa-BG-BG natin dyan sa mga kaibigan sa baba. Maraming salamat. Shoutout sa lahat ng mga OFW dyan, Mafalan Base, Manyan Service, Miguel Out, shoutout po sa inyo. Ayan, shoutout din dyan sa bansang Pilipinas. Shoutout sa aking kaibigan, kanya pa rin si Coco Martin, at gano'n din kay Ma'am Emily Hoxon. Makarma tayo niyan, host. O, tama po yan, Ma'am Emily. Ay, nako. Mayroon din kasing good karma. Bad karma. Ha? Ayan, shoutout sa Ma'am Scarlett. Ayan, salamat si Ma'am Scarlett. Nakabitipit niya. Pinaka-supportive niyan si Ma'am Scarlett. O, diba? Ito si Ma'am Scarlett. O, diba? Ayan, mga shoutout ulit dyan sa lahat ng mga kaibigan natin. Mga pa Pilipinas man yan. Shoutout. Alam ko gising. Shoutout sa aking mga kapamilya dyan. Alam ko nanood sila yung aking mga nanay at tatay dyan. Aking anak at sa aking mga kapatid. Miguel, shoutout po sa inyo. Lahatin ko na kayo. O, diba? Ayun. Ayun. Ayan, siyempre guys, ganun talaga ang buhay natin. Still kicking, still loving, and still love. Sabi nga ni Founder. Di ba, Founder? Doon na yan, Founder. Alam mo si Founder kisa si Coco Martin. Si Coco Martin, kisa ng apelido ko. Sa dramatic. Ano yun isa? Damo ni sa mga kadramahan siya sa kabuhi. Ya? Ay, nako. Sa Hong Kong lang, mahal ko ba? Sino nasa Hong Kong man? Sino nasa? Damo man sa Hong Kong, be. Damo man sa Hong Kong. Balaan ko to isa, Hong Kong man to. Balaan ko man to isa, da Hong Kong man to. Sino gid bala? Sana all. Amo na kani ang problema, Ma'am Emily, kay sa Hong Kong. Kung ito yung balaan ko itong isa, Hong Kong man to. Basta na balaan ko man to isa, Hong Kong man to. Antong isa man na balaan ko, Hong Kong man to. Ay, tatlo na gali sa Hong Kong eh. O di po gars. Di po gars gini nga pakabuhi ni. Ayan, magala shoutout ulit dyan sa 6 million viewers natin. Kay Ma'am Scarlett, kay Ma'am Menehok sa mga shoutout sa lahat dyan. Kay Ma'am Richelle lang kung naka-BG dyan si Ma'am Richelle. Shoutout dyan sa Team Maliw Maliw. Ayan, shoutout dyan sa dalawang ading. Shoutout kay Maria, kay Ma'am Carmen, Ma'am Nelda, Ma'am Zamra, kay Ma'am Blazy, kay Lods Nelson, Lods Manabdulang, Lods James, Lods Oliver, Lods Dongsi. Tamsak Dan, nakapin dating dikit. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Shoutout din sa lahat natin mga kaibigan yan. Salamat Scarlett Vlog sa patamsak sa bahay ni Host. God bless po. Ayan, sabi ni Nightbot. Ayan, masipag yan si Nightbot. Ayan. Ako yan, Host. Amo na. Abo. Guhit na, nakapin. Ayan, si Ma'am, nasa ano nga yung plug yan, Ma'am, Ma'am Emily? Hindi ko man, British? British ba yan? Ayan. Scarlett Vlog, dating po. Ayan, dating dikit ka ni Big Zero ni Ma'am Emily. Ayan, si Ma'am Emily kasi matagal na rin dito nakatambay sa natin. Kaya, dikit na rin yan. Ayan, mga shoutout ulit dyan. Scarlett Vlog, dating. Ayan, sige. Ay, ikaw na lang ginapalanggaon ko, di ba? Ano na palanggaon ko? Wala na sang iban? Ay, nako. Ayan na 9 million viewers natin dyan. Miguel Out, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pagdalaw sa bahay ni Falcon of Dessert ng isang lawi ng disyerto. Diba? Miguel Out, shoutout ulit sa inyo. Nakapin pa ko dyan guys yung bahay ni Ma'am Smile, Emily Hoxon. Si Ma'am Emily Hoxon. Sino sa tingin mo, Lods? Yan. Ayun nga sinasabi ko. Ang balaan ko to, 3 sila sa Hong Kong. God. Si mo Founder na, bahala ka na. Maubos dura na si mo tanan ay kadlawan tagid ka ganito.
Basta ako yung magpalangga, isa lang yan. Wala na sa iba. Stick to one lang, Kuya Founder. Ah. Puti pa. Puti akong partner host. Tuluan ko gani Ilonggo. Amo gani mamimili nakita mo partner. Ano sa British na sa mamimili mo partner? British na sa? O Amerikano? Ang tuloy sa mamimili Ilonggo para pagpuli mo to. Kabalo na sa magambal sa Ilonggo man eh. Ilonggo Tagalog ah. Sana all puti ang partner. O di ba Founder? Ay, di ba? Ganun talaga. Si Founder, 3 nang iyaya, kay 3 na balang ito ka Hong Kong mo. Tapos agad Founder, mabatian nila ganito. Tapos agad, naubusan ka agad. Amo gani na nalilito ako kasi dalawa damo ka tinatawag nga my loves. Ang isa to my loves man to. Ang isa to my loves man. Puro na my loves. Sining mo kayo na isa lang tapos dalawa na sa buwan. Kasi nga ganda. Pili lang mayan. Mayom lang. Mayo ka bubuton. Ano importante pag mayo ka bubuton. Maintindihan niya ka kung gaaboruto ka. Ano ya? Mo nang baton niya ka kung ano ka. Tapos isang inaaway mo sa wala sa pagsabag. G ba or P? Oh, G or P. Ang G, junior na sa G mo. Ang P, punying na sa. Si G, si junior at si punying, ba, iba din. Hindi sa imo, si G, mayo man to. Mayo man ang mayong kurbada sa lawas. Wapo man. Kampiyon. Si CP, mayo man to. Dami man ang porma sa lawas. Ay, nako. Binuang na din ni Founder. Nagalag lang na binabino. Hindi si mo. Ang kundi ng mas matimbang siya. Kundi ng kung saan yung mas matimbang kung sa Tagalog. Saan yung mas matimbang sa'yo, Founder? Yun ang piliin mo. O, diba? Kasi dalawa yan eh. Si Junior at si Punying eh. Ay, nako. Iba din. Sinong piliyon mo? Ang pala TikTok. O, hindi pala TikTok. Ang daw atong sexy Founder. Oh, di ba? Ang atong balaan ko na lang Founder. Pero mo ganito pamangkot, kagani kung sinong pili mo atong sexy mahilig mag-bating siya. O atong isang ang mahilig sa TikTok. Ay, nako. Ano nang tulungan mo silang aduwa? Na ano man nga tao yung man? Isa-isa lang, be. Na ano mo natabo si mo yung duwagin mo yung napila. Yan, shoutout dyan sa 7 million viewers natin. Yan, hindi pasensya na kayo dyan, guys. Ano lang namin yan ni Lods Oliver G channel. Pinapasaya ko lang siya. Ang kanyang pusong medyo nagpipigati ngayon. Diba? Kasi dalawa yung pinipili niya, guys. Dalawa. GM ba or BF? O, di ba? Si Junior at saka si Punying. Ay, nako. Alam niyo naman yan, guys, kung sino mga kadikit ni Founder dyan. Kilala niyo na yung GM na yan, si GM, si PB,
Kung saan ako palagi amuyan. Aba? Ang gina-thumbnail mo, founder. Ang pirmi mo na thumbnail. Amo ito imo ya. Pati gwapo man to ya, founder. Nagdawas. Pag sexy man to. Baka sipain ito mamaya yung channel ko. Kasalita ko na ni Bayos ito, yung pabulong-bulong. Yes, magulat tayo na wala na tayo bigla. Sobrang biro. Ay, lolo, biro lang yun, lolo. Maka ano lang yun. Mga style lang yun. Parang Bombo Radio style ba? Sayawan muna tayo. This is the Yes for Year Mix Club. Pamatiin mo na sa founder. O, diba? Sa Ma'am Richelle. O, diba, Ma'am Richelle? Ang probinsyanang guwapa. Mapinalanggaon pa. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa inyo. Diyan, Ma'am Richelle, mga shoutout. O, diba, Ma'am Richelle? Sabi ko. Basta mga probinsyana, mga guwapa na yan, mga kampyon. I'm back. Sabi siya? Sabi siya? Sabi niya, exercise? Ayan. Exercise niya sama. O, diba, Ma'am Richelle? Ano na, Ma'am Richelle, napapili niya ko ganun, Ma'am Richelle. Bala mo, Ma'am Richelle. Natapos lang work, duwa ko na iya nga palangga, Ma'am Richelle. Yung palangga niya, duwa, taga-Hongkong ko ng pariya. Yung isa ya si Junior, yung isa ya si Punying. Ano pa na? O, diba? Ay, nako. Ay, ambot, kalabara. Mo inabalaan sa kabuhi niya. Tapos ulit mag-baby naman magsilingay, delete ko na yung YouTube ko, din ako mag-YouTube. Ay, nako. Nabuhi ni. Wenro. So isan na. Ayan mga lahat, shoutout ulit dyan sa'yo, Ma'am Richelle. Maraming salamat sa pabidyo-bidyo mo dyan, Ma'am Richelle. Thank you so much sa lahat dyan. Kay Ma'am Hawk sa mga lahat, shoutout sa'yo, 9 million viewers natin. Basta DJ Boom Boom Remix. Guwapo ka dyan. Bye po. Aba, masarap kasi yung sa Hong Kong. Aba, masarap ba yung sa Hong Kong? Ano man lasa ng Hong Kong? Founder. Parehas din yan. Masarap daw. Ayun. Eh, siyempre, masarap kapag mahal mo isang tao. Yan ang importante naman, guys. Pag mahal mo isang tao, ipaglaban mo. Oo. Pag inaaway ka kasi, ibig sabihin, mahal ka noon. Kasi mayroon siyang, yung pag-alala, mayroon siyang care. Diba, Founder? Alam ko si Founder, pinalanggaon ni Dan, si Founder, si Coco Martin, si Founder Oliver. May sa China rin na madami sa China. Puro ka na lang, sa China, hindi naman to China, sa Korea. Sa isa lang piliin mo, Founder. Naubos mo. Ano blang? Makaintindi man si mo bala nga nasa oras ang imong ara sa budig si imo. O, diba? Ano yung Founder? Bota.
Oh, di ba? Ayan, shoutout dyan sa 9 million viewers natin. Parang palino tayo tuloy ito. May Singapore din. Oh, di ba? May Singapore din. Ay, nako, Ponder. Hindi na kita maintindihan kung sino ba talaga ang love mo. Manlalaki ka na lang. Butching. May Singapore, may China, may Hong Kong. Yung top-top mo ng mga bansa ba? Mga Asia ginapili mo ba? Pero Asian country ang ginapili mo, mga lapit sa Pilipinas. Eh, payag ka, tubili sa mga Middle East, be. At tubili sa mga mainit nga lugar, at tubili sa mga Middle East, be. May at tubili sa mga Europe. Be, nantawad tabi ang formada. Be. O, di ba? May Korea. Mo gani, puro na sa mga Asian mo. Ano tira mo kadto sa mga Europe la, sa mga ano, sa mga Middle East. Tamo di ba? Gusto mo kitang ano. Hindi mo kung sinungi mo ang nabatyag sa imong balatyagon, hindi mo na palanggaon mo. Ba? Mo na yan. Ayan guys, ano lang yan, tamang kwento kasi ano po ako eh. Dito kasi si Founder eh. Singapore din. Oh. Di ba? Siya nagtatagalog, ako naman mag-Ilonggo. Pero may Ilongga din, oh, di ba? Marami na puro na may Ilongga. Balaan ko siya sa Hong Kong, balo mo to may Ilongga, pero Bisaya man. Oo, Bisaya man to. Isa kabalo man to mang Ilongga, yung isa Bisaya man. Kabalo mo, sinubuano mo to ang balya. Sabi mo, Founder ako kabalo, kabalaan ko na iya. Ano mga maritis man tayo. Mili ka mang maritis da niya. Nakos dalong, pamati. Nakos turyano ng iban. Bro, anak ko nagpamati. Maritis, ang tawag na maritis. Gusto na sa buong maritis, kan laki. Ang parti ka nga maritis, among lalaki. Alam nyo guys, yung maritis ngayon, ano yun? Lalaki ang maraming maritis ngayon. Sa panahon ngayon, ang yung mga maritis na marami, mga kalalakihan. Lugi na yung mga lugi na yung mga babae ngayon. Oo, lalaki na ngayon maraming mga marites. Isa na ako dyan guys, marites na lang kasi ako ngayon eh. Ang Ilongga sa Hong Kong. Oh, kani Ilongga ganito. Ay nako. Ano sabi ko sa iyo Ilongga eh. Balaan ko man. May Ilongga, may alangas na Bano. Mayara may Lucano. Tup-tupa sa na Founder. Ayan, maraming salamat dyan sa 9 million sa 10 thumbs up natin. Tup-tupan ni Founder ng mga ang mga lingwahe. Oh, may ara sa kunong Ilongga. May ara man sa kunong Sinibuana. May ara man sa Ilocana. May ara man sa Chabacana. May ara man sa Bulakinya. Mas may ara pa nga Kulihalyala. Sos, Ginoo. Ano na. Pabox Klubutan. Ayan na William George. Ayan guys, nagsalita na tayo ni Ilonggo. Ayan, may chat dyan sa 9 million. Sa tamsak naman kayo bago kayo lumabas. Uy. Alam ko naman iba, sisilip lang naman yan. At saka hindi magano. Siyempre, naiirita siguro. Pero okay lang yan. Mga gusto lang pumasok. Kung saan kayo, doon lang kayo. Kung saan kayo mas masaya na mga basta kami tamang good vibes lang. Ayaw namin magtanim ng sama na loob. So masaya tayo. Focus po tayo kung ano mayroon po tayo. Di ba, Founder? Kaya mo si Founder nakapokus lang sa buhay pag-ibig yan. Di ba? Ano tayo mag-focus? GM, kasi puso ko, GM talaga. Ayaw, amo ganina, ambal ko nga si GM Founder. Ang sexy lang. Lawas. Di ba? Yan, Ma'am Emily Oxam, maraming salamat sa inyo. Yan. Yan guys, sa 9 million viewers natin yan, alam ko medyo nag-enjoy kayo. Yung iba medyo nainis din siguro. Pero kung mainis kayo guys, suntukan na lang tayo. Palinis kayo, suntukan na lang tayo. Palakihan na lang tayo ng braso nito. Ay, nako. Ayan, yung sabi nga naman pala, pag may katwiran, ipaglaban mo. Di ba? Yan yung sabi ni Founder, may GM lang siya. Isa lang talaga sa kanya, yung mas matimbang. Yung GM niya. Si Junior niya. Si Junior! Ay, nako. Wala ko kabati, host. Wala ka. Ay, wala ka kabati, Ma'am Emily.
din kayo mo nakadto mamili man. Wala ka bati kay na pa ko di gayaw-yaw bala Ma'am Emily. Kapalaos na ko kani isang singgitan ni sa sulod kay nakiga ko ni Sulber kani kay duwa-duwa yang ginapili nga babae mo. Ay may ara sa Songkong kuno duwa man. Ti may Ilongga, may ara Ilongga, may ara nga Sinibuana, may ara man Chabacana, may ara man Ilocana. Ay, kabudlay kan mga gwapo kay nalagas sa mga babae. Amo nga tawag mamili nga mga babahidor. Kay babahidor. Ay nako mga babahidor. Mabag-o na kamo sa inyong pang nga buhi. Oko Martin, salamat gid nga madamo. Ayon, sabi ni Ma'am Emily. Ayan, pinagot ka rin. Sige ko Martin, Ma'am Emily, si Oliver G. Channel, ang supportive naming kaibigan yan. Hindi lang kaibigan kasi kamag-anak ko rin ito kasi isang apelyido lang naman kami. Ay, si isang lahi, isang lipi lang naman tayo. Siyempre, Garcia siya, Garcia din ako. Hindi, siyempre, isa lang pinagmulan namin. Hindi naman pwede yan na Garcia, iba pinagmulan. Ayun, welcome, Ma'am Emily. Ayun, tawang-tawa si Ma'am Emily, di ba? Ayun, 100 ang ano niyan, 100 Ma'am Emily ang alagad niyan. Iwan ko paano ni-handle niyang kanyang 100 na mga alagad dyan. Sa bagay, Ma'am Emily, ma-handle niya kasi ma-handle niya ilang babae. Kaya niya yan. Sus, founder pa. Oo. Kaya ang style niya kasi Ma'am Emily, style ni Coco Martin, isa lang tawagan niya. Puro lang my loves para hindi siya malata bla Ma'am Emily. Nga hindi siya mabuking. Saka magkatalang ka makisadaan ko sa tawagan ay kailangan isahon mo lang tawag. Mga iskarte bla. Ano iskarte niya? Oo. Mayon na nga gani may reserva o gani Ma'am Emily mo gani yung style niya Ma'am Emily ang tawag sa tanan my loves. Di ba? Para hindi ko na mahalata bala. Eh siyempre alam nga naman ang mahal mo tawagin mo doon my babes. Tapos ang tawag mo sa iba my loves. Hindi sahon mo na lang. Diba? Agree ka man da Ma'am Emily. Pero hindi siya matalang bala. Mag-message siya. At least puro my loves na lang. Abot ko na diskarte mo, founder. Abot ko na iya. Sus. Mayo lang ni wala ko na magyan yung mong style ya. Ako isa lang ang tawag, ga lang ako yung tawag ya. Wala na sang iban niya. Ako na Ilonggo lang tawag, hindi my loves. Budlay mo sa English. Ay, nako. Ay, kami. Shout out sa'yo dyan, Ma'am Rachel. Pamati ka lang na, Ma'am Rachel. Kadlaw-kadlam na. Ano daw? Ito daw. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka ba? O, di ba, Ma'am Emily? Ba't naman ng kanta? Karayaan na sa Ma'am Emily. O, di ba? Ang probinsya ng guwapa, mapinalanggaon pa. Mabuking na karon. Ganit na Ma'am Emily, kaya ambal niya kagina. Mabuking man isa. Amon style na mabukingin isa. Booking ini siya Ma'am Emily, hindi siya kaluwas. Kung sa mga balod pa, kung sa mga ano pa, hindi siya kaluwas. Agree. DJ Boom Boom Remix. Oh, di ba? Ayan, ang probinsya ng guwapa. Ayan. Mauli gitaken. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa 7 million viewers natin. Maraming salamat sa pabiji-biji nyo, guys. Ayun.
Maraming salamat din sa iyo, Ma'am Emily Hocson, sa pa-BG-BG mo diyan, sa pag-e-enjoy diyan sa aking mga pananalita sa taas. Lalo kay Founder, hindi pa naantok si Founder. Si Founder kasi antukin 'to, eh. Oo, Ma'am ano ni siya, antukin ni si Founder, pero ngayon medyo nagtagal-tagal siya. 'Di kami palagi nag-away, okey na sana kami. 'Di kami palagi nag-away, hindi hindi kami palagi nag-aaway. Okey na sana kami. Kayo habla Founder, ano mga nag-aaway kayo habla hindi kami palagi nag-away, okey na sana kami. Bakit kamo nag-away, okey na sana kayo? Bro mo Founder, kuruton kuro ng imong budi daay. Permi kamo guro ga-away. Istoryahe, istoryahe be. Istorya nga, istorya. Istoryahe ko na Founder, permi kamo ga-away. Gimblak ka pa gani ko 'no. Ay! Akala mo, akala mo, akala mo. Ang mga bago sa imo gani siling ko sa imo, mga lalaki subuang marites, mga babae. Akon part niya di na niya kabalo mag-Ilonggo kag Tagalog, tuluan ko pa na oo tulo ay mama mili mo na wag mo ng turuan yan. Naku, oo. Ay gano'n talaga yan Lods. Hindi, ang style kasi diyan normal naman kasi yan, laging nag-aaway talaga. Pero basta importante pagkatapos medyo kasi hindi maiwasan talaga magsusulubungan yung galit. Kaya medyo kung medyo mataas siya, mababa ka rin. Oo, gano'n lang naman 'yan. Palagi din magkaintindihan, gano'n talaga 'yan. Puwede rin turuan mo lang siya ng mga ano, yung mga salitang ano lang, yung tulad ng kain, kaon, mayong aga, mayong hapon, amo na nabla. Mga simple na mga pananalita, oo. 'Wag na yung mga marami pa yung mga pero mas maganda sana kung matuto talaga siya mag-ano, Ilonggo. Kasi maganda pakinggan kasi 'pag mga ibang ano kasi magsalita, maganda. 'Wag mong turuan ng mga ano, yung mga magmura-mura, 'wag mo ng turuan ng mga gano'n. Yung mga ano lang, yung mga kamusta, makaon na ta, good morning, mayong aga, mayong hapon, panyaga na kamo, panghapon, 'di ba pander? Kasi pander sa panyaga away, sa pamahaw away, sa panyapon away. Ayan, biyahe ni Bori. Ayan, may shoutout sa'yo, Lods. Biyahe ni Bori. Tamsak, boss. Maraming salamat sa tamsak mo dyan, Lods. Ayan, ayan kami nagkakasalita ng Ilonggo. Sa mga naka-Ilonggo diyan makaintindi yung salita ko kasi ako po ay, Bisaya. Sa Ilonggo yung salita. Ayan. Normal lang away basta may isagid nga dapat magdala sa relasyon. Oo, tama yan Ma'am Emily. Kasi kung medyo mainit yung lalaki, medyo calm yung babae. Medyo mainit yung babae, calm yung lalaki. Pero 'pag nagsalubong kasi yan, mahirap din kasi uwi talaga sa hiwalayan minsan. Kaya common words lang, host, balaan niya. Ayun, okey lang yan Ma'am Emily, yung maganda yung mga common words. Oo, ang British kasi yun talaga ang original na English, British. Pagkakaalam ko, yun ang mga orig na English talaga salita ang British. Kita mo yung ano, yung English ng India. Kasi ang sila inano na-colonize kasi sila dati ng British kaya gano'n salita. Kapoy English, os. Kapoy man na Ma'am Emily. Pagka daw hindi ka nakaintindi Ma'am Emily sa kapoy ka sa English, ilonggo ha. Ma'am sa what? What? Style da. Boss, okay lang po ba sige, sige baba ka Los, kuya biyahe ni Bori. Para ipipin po natin. Para silipin ko baka hindi pa ako nakadikit sa dikitan kita ng 5. Sige na ng 5 house. Lods Bori. Baka nakadikit na ako. Alam ko parang nakadalaw ko na rin dito sa live. Parang naidahan na kita kasi may ano ka na, meron ka ng jacket. Sige lang, Lods, Bori, baba mo. Silipin natin, baka kilala na kita. Sige lang ha, okay lang mababa ng mansyon. Oo. Yan, nandiyan si Founder, di kita kahit dalawa, isa lang naman yan. Apa, panaya-naya.
video niyo. Yan, Ma'am Marge, mga love, shout out. Ay, 200 na. Dikit ang naubos ng dikit sa ito, Los Bori. Yan, Los Oliver, baka pwede mong supportan si Los Bori. Nakadikit na ako lahat ng mga ano ko pala, nadikit ko na sa kanya ito. Ayudahan ko na to 233. Pwede mo pag-weight pounder kahit 250 lang ito. Si Los Bori. Masipag ka pa naman dyan. Ayan, ipiping ko si Los Bori. Napin ko na pala. Ayan. Ayan, Ma'am Marge. May na-shoutout sa'yo, Ma'am Marge. Ayan, guys. Pasupport naman natin si Los Bori. Kahit pag-uitin mga founder para may ano naman. Kasi nakadikit na ako lahat sa kanya. Lahat na ng ano ko nadikit ko na sa kanya. Sinayudahan ko na ito dati sa Los Bori. Ay, Los Bori, baka hindi ka nakakadikit kay Oliver G channel. Ayan. Nadikit ka masya Los para bigyan ka yan yung ano. Ayuda. Silipin ko pa kung mayroon pa akong hindi nakadikit sa Los Bori. Ayan, OTW tin sa nakapin. Ayan, 10. Ayan. Ayan, Los Bori, ayudahan ka ng 10. Ayan, okay na yan, wag mo nang ikot mamaya pag ano. Ayan, shoutout host. Sige, ayan. Nakadikit na lahat. Ayan guys, habang nagtitimpla ko ng kape. Los Bori, ano mo lang yan? Ayan, sila ni Ma'am Marge. Ayan guys, support naman natin. Mamalit pa yung babay ng Los Bori. Alam ko nakaikot na nito sa team natin. Mga team maliw-maliw. Los Bori. Ayan, nagbigyan ko na kami music habang ako mag-try muna saglit lang. Ha? Ayan. Los Bori, baka pwede mo naman support si Ma'am Emily Johnson. Basta DJ Boom Boom Remix. Giving you the daily music mix. This is Visayas Beats Production. Never underestimate our power because together we are stronger. Yes, for year Mix Club of a ticket.
ulan. I love you, hindi ko matigang, hindi ko matigang, tulad sa tayo pa. I love you, hindi ko matigang, hindi ko matigang, tulad sa tayo pa. Pagkakataon, hindi tayo labon. Sa dami mong gusto, walang kahapon. Pagbalik tayo, kung saan ka tayo. Boss Mark. Silang kinikinig ang guma. Kinikinig pala'y titig ang sandinan. Sa kasakit, sa kalipay. Ikaw ay hindi ang Panginoon. I love you, hindi ko matigang, hindi ko matigang, alala dyan tayo pa. I love you, hindi ko matigang, hindi ko matigang, alala dyan tayo pa. Kahit ikaw lang tanging umabot, ikaw ang pirmi lang akong ginahando. Kahit ikaw lang tanging umabot, sa talang panahon ikaw ang pangdaon. I love you, hindi ko matigang, hindi ko matigang, alala dyan tayo pa. I love you, hindi ko matigang, hindi ko matigang, alala dyan tayo pa. Boss Mark. Ayun, meron sa ulit sa inyo. I'm back. Ayun. Ayan, Smile, Emily Hoxon, Dan, Dikit at may bakas pa. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Marge. Ayan, biyahe ni Buri Dan, Oliver, OTW na po. Ayan, maraming salamat. Smile, Emily, Oliver, isa lang po ba yun? Smile, Emily, or hindi, iba po yun? Iba po si Ma'am Smile, Emily. Ayan, plus Buri. Ayan, 10 million viewers natin, guys. Ayun, kapi-kapi muna tayo, guys. Inom pa tayo muna ng chai. So, napapagod na ako sa kasalita. Ayan. Ayan, guys, pakidikit naman natin si Lods Biyahe Biori. Maliit pa yung bayan, higit 200. Panabagutin natin, paabutin naman natin ng 250 kung kaya. Kapag hindi, okay lang. Sinayudahan ko rin na si Lods Biori. Ayan. Maliit pa yung kanyang bahay. Ayan. Support naman natin, guys, yung kapwa natin small kasi dyan rin tayo nag-uumpisa. Ako po natin maabot yung ano. Siyempre, naranasan din natin yan, guys, na magkaroon tayo ng magla-live tayo. Mayroon tayong viewers na isa, dalawa. O, di ba? O. At least makaabot man lang tayo ng 10. Ayun, masaya lang tayo dyan. Mahirap talaga mga isda ngayon. Kahit nga ngayon yung views, binabawasan pa rin ni Lolo. O, di ba? Mahirap talaga ngayon mag-YouTube. Minsan-minsan kung gusto mo talaga mag-YouTube, i-career mo na ang pag-YouTube. Kasi yun naman talaga ang ano eh. Pero pagka tulad natin naman kasi ng mga OFW, siyempre may trabaho natin, hindi naman natin talaga priority yung pag-YouTube kung may time lang naman tayo. Pero kung sa Pilipinas siguro tayo yun, pwede tayo mag full time. Kung wala naman tayong trabaho araw-araw. Kasi pag YouTube kasi, narinig ko kasi sa mga ibang medyo expert na rin. Pag nag-YouTube ka, naging doble ang sipag. Ganun daw yun. Totoo naman. O, di ba? Kaya ka nag-YouTube, di ba? Pero tulad natin kasi mga OFW naman, siyempre may mga facility tayong trabaho. Smile, Emily, Tamsak, Dan, Paul Pak. Kaya maraming salamat sa Lods Bori. Maraming salamat dyan sa 9 billion viewers natin, guys. Maraming salamat sa support nyo. Lahat naman dyan, guys, nagsusupport. Ayan. Oo. May mga shoutout ulit sa inyo. Ayan, kung hindi naman nakadala yung iba nating kaibigan, guys. Siyempre, may mga ano din kasi naman yan. Dan sa nakapin, 10 na. Ayun, o, di ba?
Maraming salamat sa iyo, founder. Yan, 242 na si Lods Bori. Ayun. 233 kanina. Ayun. Ayun. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa iyo, Lods founder. Ayan. Kasi pagka maraming dikit din kasi guys, nalalagas din, sayang din. Yung mas magandang dikit yung paunti-unti. Based din yan sa aking sa ano, siyempre. Yan rin po naranasan din po na ano rin natin po yan. Na, kumbaga, nadaanan din kasi natin yan. Ayun, malapit na ako mag-2 hours. Mabilis lang ng oras, di ba? Yan naman ang importante dyan. Ayun kami mga kaibigan, pa tayo nag-live yan guys. Pasyal-pasyal lang kayo dyan. DJ Mike. Tapos puro iba po yan si Ma'am Emily. Pinutin mo yung ano niya. Ang binaba ni Ma'am Emily, Lods Bori, pag pinindot mo yan, lalabas yung ano niya, channel. Yan, Mars Dan. Baka supply system sak din sa premiere mo. Yan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Emily. DJ Mike Remix. Ayan, mga satat ulit dyan sa 5 million viewers natin dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ay, Ma'am Emily Hoxon. Ayan. Ayan, si Ma'am Emily. Ayan, si Ma'am Emily. Laki na ng bahay ni Ma'am Emily. Nasa 4,000 na yun si Ma'am Emily. Apat na palapag na yan. Ayan, sana all. Sana all na lang. Ayan, kay Founder. Malaki yung bahay ni Founder. Sa 5K ka na rin yung Founder, di ba? Ayan.
Ayan, maraming salamat dyan guys sa pagdikit nyo kay Lods sa biyahe ni Bori. Ayan, Lods Bori, maraming salamat din sa pagdalaw. Ayan, sa 5 million viewers natin, Ma'am Emily Lods Oliver, maraming salamat. Ayan guys, siguro hindi na rin ako after 2 hours, mga 4 minutes na lang, mag-i-end na rin po ako. Para mapagpahinga rin tayo, makadalaw rin tayo sa ibang mga live stream. Diba? Ayan, maraming salamat sa iyo ulit dyan, Lods Bori. Ayan, kay Ma'am Rachel ng PaBG, kay Ma'am Marge. Maraming salamat din sa iyo, Ma'am Emily Hoxon, sa BG mo dyan. Hindi ka umalis, na-enjoy ka rin sa mga katatawanan. Yung biro-biro lang naman yan. Ayan. Ayan, ganun kay Founder. Ayan, kay Founder, kay Oliver G. Channel. Maraming salamat kay Lods. Ang pinaka-supportive nating apelyedo din yan. Ayan, walang masamang tinapay para kay Founder G. Oliver. Ayan, minsan masamang loob, pero may pagkadating ng araw, maiba na naman. Ang problema na lang, marami siyang my loves. Ayan, at kay Lods Bori, ayan Lods Bori, pag nakapahingaan mo na muna yung bahay mo, malikitan ka ng medyo masampo para baka bukas pagka malalagas din naman yan. Alam, pahingaan mo rin muna. Nahihilo din niya ako kung paano yung bahay kasi iba sabi clear history. At magre-restore ka naman, nalalagasan. Pero at least, manalaga siya, konti lang, hindi marami. Ayan. Ayan, kay Ma'am Scarlett na pa-BG dyan, maraming salamat din sa iyo. Sa lahat dyan na naka-BG lang na hindi naman nagme-message, maraming salamat po sa inyo. Ayan, Tamsak Oliver Channel. Dan, maraming salamat sa Lolos sa biyahe ni Bauri. Ayan, magandang shoutout sa iyo. Ayun. Ano, sipag na naman na pangingisda yan, Lord sa Bauri. Tapos pumunta ka lang sa mga ayun. Ayun guys, mga 2 minutes mag-end na rin po ako. Ayun, maraming salamat ulit sa inyo. Founder, Oliver G. Channel, maraming salamat sa iyo, Lods. Ayun, pasensya na minsan di rin ako nakadalaw sa live mo. Minsan nagtatamsak na ako, hindi na ako nagko-comment kasi nga minsan busy din. Ayun, Maria Harang. Ayun, maraming salamat sa iyo. Paharang mo dyan, Maria. Ayun, na timing na papasok ha. Tayin kita kahit 2 hours lang, 2 minutes lang. Ayan, ipagchismisan kita, Maria, kasi hindi ka naririnig. Dito yung si Maria. Ayan, maingay yan si Maria. Bahala ka dyan, chismis ka rito. Mamaya susunod na naman. Tama na po, nalalagas din, sayang lang. Oo, tama. Okay na yan, Lods, Bori. Nalalagas din naman, no. Pero at least maganda kasi dikit, 10 lang. Maria, baka susunod naman si Papa mo rito, ha? Pag sumunod si Papa, maglalain na. But anyway, maraming salamat sa iyo, Maria, sa pagdalaw. Tama-tama, pa-end na rin ako. Ikaw naman mag-live para makadalaw din kami doon. Naka-live ka naman. Lahat naman naka-live guys, andyan ako. Wala akong mintis. Diyan na sa baba. Kimaritis lang ako dyan. Nagko-comment ako. Kaya alam ko lahat kung anong nangyayari. Oo. Kailangan sa panahon ngayon guys, be vigilant. Isabi ka nga, sabi nila. Salamat to sa ayuda. Ayun, welcome sa Lods Bauri. Ayun, ikot ka rin Lods sa mga nag-live. Sa nandikitan mo pag nag-live sila. Ayun, punta ka roon para mayudahan pa rin nila. Talaga masipag ka mangisda. Kasi hirap na nga. Same channel. Ayun. Mahirap talaga abutin yung yung 1,000 subscribers. Sa totoo lang. Ay. Oo. Tapos pag inaabutin mo pa yung 4,000 watts hour. Pero siyempre, wala naman imposible guys sa sipag at tiyaga. Ayun na naman, sipag at tiyaga. Pag may sipag, may tiyaga, may nilaga. Oh, di ba? Yan nga ang kasabihan. Yan ang kasabihan. Maria, tapos ka na magpaharang dyan kasi mag-i-end ako. Bilisan mo! Ikaw na lang inihintay ko makapasok bago ko mag-end.
Oh, na 2 hours na ako. Kung di ka nagpaharang yan. Same channel, magandang shout out. Stay home, stay home. Same channel, maraming salamat sa yan. Ads. Maria, tapos ka na magpaharang niyan. Pag hindi ka pa tapos, bilisan mo, paharang mo dyan kasi nga mag-iin ako. Oy! Ano naman itong babae na ito? Eh? Yan, si Maria, ang pinaka-supportive din yan. Ay, yung mga mentor. Nagtuturo yan sila guys. Sila Maria, si Ma'am Rachel, yung mga nilapitan ng mga kapatiran, ng mga kaibigan natin. Importante yan. Ay, wala na yata si Maria. Baon na yata doon sa harang-harang kuman, oy. Ay, Maria, balisan mo na. Magpapasok ka na rito kasi mag-in ako, oy. Ikaw na lang nintay ko. Ma'am Rachel, maraming salamat sa iyo, Ma'am Rachel. Alam ko si Ma'am Rachel ay naka-BJ dyan. Ambot kay Maria, Ma'am Rachel, kagina, patuloy ka parang-harang, wala siya pakasulod, kay ano nako, kay ma-in ako, Kaya natakaan ako sang yaw-yaw, di sa babaw, Talaka mo sa kanyang yaw-yaw, di sa babaw, Kumuyayaw na nagkukuron, Maria, da sige, nga pag da siga, karang kay buyawon, di ka karang kundi kasulod na yun. Oo nga, Ma'am Rachel. Maria, mag-in na nga si Falcon. Diyan ka na lang sa harang. Diyan na nga sa Ma'am Rachel. Ayan, nagala siya ulit sa inyo. Maraming salamat din sa mga Papi GB dyan. Sa lahat ng mga members ko dyan. Kay Ma'am Rachel, kay Maria, Ma'am Carmen, Ma'am Nelda. Ayan, kay Team Hads, kay Ma'am Scarlett. Ayan, kay Longga Vlog. Ayan, bye-bye Ma'am Rachel. Maraming salamat sa patambay-tambay Ma'am Rachel. Kay Los James Climax. Bro Noel Naralo sa Day 7 kay Kuya Mong. Ayan. Maria, pasok ka na. Dalian mo na. Para kahit pa paano, pag nakapasok ka, magpapaalam naman ako sa iyo para hindi ka naman Hindi pa tapos ba yan? Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Kung di pa papasok si Maria, ako'y mag-i-end na. And Ma'am Emily Oxon, maraming salamat. Founder Oliver, Lods Bori, at sa lahat po ng dumalaw sa aking live stream sa 13 tamsak ko dyan. Maraming salamat. Kay Kuya Mon, ayan, shout out ulit sa lahat ng mga team Malimanay. Ayan, shout out sa mga kaibigan ng Martination. Shout out sa team Binaliwala. Ayan, sa wakas, si Maria nandun pa rin sa harang. Bibilang ko ng 10. Ayan, 10 na lang bibilang ko guys pagka hindi pa si Maria ako mag-ina. Maraming salamat ulit sa inyo. Ako'y nag-iwan ng katagang walang aalis sa mundong ito na buhay. Ayun, tandaan nyo guys. Ayun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 and a half. 8 and 1/4. 8 and 3/4. 9. Ayan, 9 and a half. 9 and 1/8. 9 and 1/2. 9 and 3/4. Ayun. 9 and 3/4. Fijing Maria. Ano pa rin sa harang ang si Maria. Yan, maraming salamat sa inyo guys. Maria, maraming salamat sa iyo. Ako'y mag-i-end na. At maraming salamat kahit sa paharang nakarating ka rin. Yan, ako'y mag-iwan. Ako'y mag-good night na po sa inyo. Ma'am Scarlett, maraming salamat sa pabidyo mo dyan. Ma'am Rachel, Kuya Mon, at sa lahat may galaw shoutout. Maria, 9 and a half. 9 and 1/4. 9 and 3/4. Alas 10. Ayun, good night. Keep safe sa lahat and God bless us all. Maraming salamat.